Ayan. Okay na. Okay na po setup ko. Yan. Gagawin po natin ngayon is... Wait lang. Ayan na naman ako. Pagkaloka-loka na naman po ako ngayon ha. Ito po. May dumating. Amazon. Ayan. Ang ganda, diba? Model daw tayo ng Amazon. Mabait na nila lang ang nagpadala po nito sa akin. So, itago na lang po natin siya sa pangalang Risa Choco. Ayan, dumating na. Unboxing po natin. Buksan po natin. Hindi po sa akin. Ni Risa Choco po. Diba? Para ko sira ulo. Tanggalin na natin yan. Tapos, buksan na po natin. Salamat, Risa Choco. Ano kayo laman nito, no? Ito po. Buksan natin. Salamat, Risa Choco. Tsaka kay Ate Gio. Always naman. No, Ate Gio. Ate Gio. Estero. Ba't tumidilim? Ba't kang dumilim, Atay? Ayan po. Tadan! Ayan o. Dumidilim siya. Pwede tala natin. Ayun. Oo. Ito na. Biti. Tingnan nyo. May pang disco-disco na ako. Buksan natin. Auto go. Saksakan. Ito pa saksakan. Yun! Tadan! Wow! Yan yun o. Disco-disco. Maganda tayo. Bola na bula. Ay, bola na bula. Kristal na bola. Ba, baby, bobo. Ayan. Ayan po siya. Tapos may remote control. Tapos try natin. Tapos ito pa yung isa. May laman pa siya. Uy, ano kaya to? Risa Choco, arigato. Hindi ko na to sisirain. Sana wag na siya lumubag. Ay, walang saksakan. Giatay. Ito. Alam niyo po kung ano to. Then, microphone. Condition. Ay, condenser. Condenser pala. Oh, wow. Katulad nga nun. Ayan po, oh. Diba po? B8. Another B8. Thank you, Risa. Ate Gio. Risa Choco. Ito na po ulit. Ito pa, oh. Diba? Ang dami nilang binibigay sa akin. Thank you, thank you. Bye po. Thank you, Risa Choco. Ate Gio. Salamat. Bye-bye. Happy na naman si Pilang Mama. Bye-bye. Face in your face.